So what's up vlog? Welcome to my guys. So ayun nga mga kaibon, no, last video natin meron tayong konting prank. Di ko naman nakalain mapapaniwala kayo dahil hindi naman talaga ako marunong gumawa ng mga ganyan. So pasensya na sa mga naniwala, it's a prank lang. So ang topic natin ngayon mga kaibon ay ano nga ba ang possible split opaline? So, saan ba yan nanggaling at ano nga ba itong mutation na possible split opaline na ito? So, meron sa mga hindi nakakaalam niyan, yung naglabas na opaline natin dito, isa siyang possible split opaline lang talaga. So, isa yan sa mga naunang mga ibon ko. Yan yung second pair ko na nabili na mahal pa siya noon. Possible split opaline. So, magkano na lang ang possible split opaline ngayon, no? So hindi pa yan sigurado, 'di ba? Kasi nga possible pa lang. Pero mahal niya noon. Ngayon possible ngayon, mura na lang. So ito, ayun. Yung Mauve Par Blue split. Hindi pa pala siya split noon. Possible split opaline. So ayan ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibon. So kung gusto niyo malaman kung anong meron sa possible split opaline, let's go. So mga kaibon, ipapakita ko muna sa inyo yung ibon natin noon. Na second pair natin, silang dalawa. Isang Mauve Par Blue possible split opaline noon, na ngayon ay sure split opaline na. So yan, pag-uusapan natin nga kung paano siya naging sure split opaline. At ano nga muna yung possible split opaline, saan galing, anong parents ng mga possible split opaline, at anong mutation ng possible split opaline. So yun na nga no mga kaibon, nung nakaraan pinakita ko sa inyo yung anak nila na opaline na Violet Far Blue na nandun pa sa nest box, at itong Mauve Far Blue na ina-hand feed ko dahil nga naipit siya sa nesting materials. Yan, Mauve opaline. Yan. So ano nga ba itong possible split opaline? So mga kaibon, nanggagaling itong tinatawag natin na possible split opaline kapag ang parents niya ay isang split opaline, tapos pares ng parents niya ay normal fisher hen. So ang kakalabasan nun mga kaibon, mag-aanak siya ng opaline hen na sex link, at yung magiging cock ay possible split opaline. So doon nang galing ang mutation na possible split opaline. Kapag meron kayong split opaline na cock, o nga pala mga kaibon, sa cock lang nagiging split opaline yung mga split opaline. Sa cock lang siya, walang split opaline hen ha. Kasi may nabasa ako sa group nagbebenta, split opaline hen daw. Pero walang split opaline hen mga kaibon, hindi siya kumakarga sa hen. Sa cock lang siya kumakarga. And doon nga nanggagaling ang possible split opaline, from split opaline na cock na sure split opaline ha. So saan ba manggagaling ang sure split opaline? Manggagaling ito sa opaline hen at normal cock. Kapag opaline hen ang parisan ninyo at normal cock, automatic lahat ng magkakak doon ay sure split opaline. Tapos yung sure split opaline na yon, kunwari pinaris mo naman siya sa normal hen, ang aanakin niya sa cock ay possible split opaline. Kapag nag-opaline yung anak ng split opaline, ang gender ng anak nun ay sure hen, kaya yun yung tinatawag na sex linked hen.
So, ayun mga kaibon, di na kailangan ng DNA. Ano na lang, sure na yon. Pwede mo na i-declare agad na hen ng ibon mo kapag ang parents niya ay split opaline at normal hen. Yun. And then, yung anak naman ng split opaline na possible split opaline. So mga kaibon, kaya tinawag na possible split opaline kasi ang mga anak ng split opaline, 50% lang sa lalaki ang may kargang sure split opaline. Kaya lang siya tinawag na possible kasi posible pa lang. Kasi 50% mga kaibon, kalahati ng anak ay split opaline. Wala talagang possible, no? Matatawag mo lang siyang split opaline kapag pagka na test breed nyo na. So ito, mga kaibon, from possible split opaline to sure split opaline na siya. So sana mga kaibon na gets nyo yung sinasabi ko. Basta mga kaibon, ang split opaline galing yan sa opaline hen. Ang anak naman ng split opaline, pag pinaris mo sa normal, ang anak niyan possible split opaline na cock. And kapag nag-opaline siya, sure na hen na siya. So yun yung sex link. So ipapakita ko sa inyo mga kaibon yung possible split opaline natin noon na ngayon ay sure split opaline na. Bakit mga kaibon? Dahil mga kaibon na test breed natin siya at naglabas na siya ng opaline. So first clutch niya, dalawang opaline agad. Kaya lang, naibenta natin yun mga kaibon dahil nag-upgrade nga tayo para may pang-upgrade tayo, no? Tapos, nung nabenta natin yun, tas nangitlog na ulit sila. So, dalawang sunod na clutch, walang nag-opaline. So, ganun talaga, no? Pagka split opaline lang, may mga pagkakataon talaga na yung mga clutch nyo walang opaline. At ngayon, pinalad na naman tayo. Ngayong clutch nila, naglabas na siya ng opaline. Dalawa ulit. At this time naman, mga dark naman. Yan. Move Par Blue. Ay, move lang pala. Move opaline. Yan. Okay. And then yung isa mga kaibon, ipapakita ko sa inyo. Yung Violet, DF Violet, Par Blue, opaline. So yan. Kuhanin natin. Yun, no? Ganda mga kaibon, no? Yan. Parents niyan, split opaline. Uy, lumipad. No. Papasok na natin. Yan. So, yun na mga kaibon. Yung parents nga niya ay possible split opaline dati na ngayon ay sure split opaline. So paano nga ba natin magagawang sure split opaline yung nakuha nating possible split opaline na yan? Simple lang yan mga kaibon. Pag naglabas ng visual opaline ay automatic sure split opaline na yan. So mga kaibon, huwag kayong magtaka kung possible opaline, possible split opaline naman tapos di naglabas ng opaline. So, ganun talaga mga kaibon. Kasi nga possible eh. 50% chance kasi ng mga anak ng split opaline na parents. Tas pares niya sa pinares siya sa normal. Yun, 50% split opaline. Pero hindi mo muna siya i-declare na split opaline dahil nga 50% lang nung anak niya na lalaki ay mag-i-split sa opaline. Kaya may tinatawag na possible split opaline. So, ito mga kaibon, yan. So, sure split opaline na siya ngayon, di ba? Kasi naglabas na siya ng opaline. Yung anak naman niya ngayon, magiging possible split opaline din. Dahil nga, yun yung nasa breeding chart ng mga opaline.
Tapos, automatic na yung mga magiging opaline ay sex-linked hen. So, ayun mga kaibon. Sana naintindihan nyo yung pag-explain ko sa inyo ng breeding chart ng split opaline, no? At ng possible split opaline. So, sana na-gets nyo mga kaibon. Maglalagay na lang ako ng mga chart para mas magets nyo lalo. Pero, ayun yun mga kaibon, no? So, re-reviewin ko na lang. Ang possible split opaline ay nanggagaling sa split opaline na cock pinares sa normal hen. So, yun. Ang magiging anak nun ay ang possible split opaline nga. At automatic, yung mga mag-opaline dun sa from split opaline ay magiging hen. Automatic sex-linked hen na siya. No need to DNA na yun mga kaibon. And then, itong mga tinawag na possible split opaline na gaya ng mauve parbleu natin, sila ay test breed pa lang para ma-proven na sure split opaline sila. At take note mga kaibon, ang mga possible split opaline ay possible lang. Huwag kayong mag-expect na maglalabas siya ng opaline. And kung maglabas man ng opaline, swerte nyo, sure split opaline na siya. And then mag-uulit yung cycle. Ang parents na split opaline, pares nyo sa hen na normal, ay maglalabas ng possible split opaline na cock at sex-linked hen na opaline. So ayun mga kaibon, sana na-gets nyo. Wait lang, kukuha muna ako ng listahan ko para sa mga shoutout natin. So, bago tapusin tong video natin mga kaibon at bago ako mag-shoutout, nais ko lamang magpasalamat sa mga sumusuporta sa atin sa 1.7k subscribers. So, ang bilis ng subscribers natin, no? So, maraming salamat sa mga nanonood at nagsusubscribe. Layo sa mga camera. Yan. So, maraming salamat sumusuporta. Sana patuloy niyo akong suportahan mga kaibon sa aking munting ibunan. At huwag kayong mag-alala mga kaibon, once na nakabawi tayo at nakaproduce tayo ng maraming ibon, sure mga opaline na yun ipapag-giveaway natin. So sabi nga ng may nagsabi sa atin na sa 10k subscribers na daw natin yung opaline na giveaway natin para sulit daw yung giveaway ko. So ayun mga kaibon, abang-abang lang tayo. At eto, shout out kay Jan Samuel Castillo sa pinsan ko, at shoutout kay Dogos 15, kay Luigi Ramos, kay Sir John Galvez, kay Ryan Paningbatan sa klase ko, mag-vlog ka na, at sa mga kaibigan ko, shoutout sa inyo, at kay Alex Barandino, shoutout. So ayun mga kaibon, maraming salamat sa mga sumusuporta, at sana lagi kayong manood ng mga vlogs ko. At ayun mga kaibon, subaybay lang kayo at sana dumami pa yung subscribers natin, no? So keep on sharing our videos, at kung bago ka sa ating channel, wag mong kalimutan syempre mag-subscribe para lagi kang ma-update sa mga videos natin tulad na to. At sana nga yung sinare ko ngayon ay naliwanagan kayo, at sana napaliwanag ko siya ng mabuti sa inyo, dahil nga hindi naman ako magaling magsalita at magpaliwanag ng marami dahil hindi naman ako ganong tao. So ngayon lang ako nagtatry magsalita ng marami. So pagpasensyahan nyo na muna mga kaibon. At asahan nyo maging improve pa tayo sa pagbablog, dahil eto na, nagsimula na tayo mag-vlog eh. Kailangan tuloy-tuloy na to. So ayun lang mga kaibon. Maraming salamat. Ingat, peace, and God bless.